minasyaitonir rajim. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh. Salawatuhu wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mujtami'un wal mujtami'at. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganayron na pagnitan sa ikwallah, belasan yang saya gaya mga pagaritan yang gaya kwan panagutamaниran dan tarag yang gaya magaryani mailaitan wag yang kuto panamarirak panagutamaниran yang gaya pamilya Abdul Hamid. Ayamada na pumang nitan sa ikwallah yang gaya pagaritan lakiniw manager sa isang yang gaya kwan FM si Engineer Habib Abdul Hamid na lalayo nagyang kutuawan kapag begiron Allah sa gaas na gubagar kau ba di kalo-kalo na malalalayon na gumapipirmaminti ang yang kutuan di tanong papakatutog na sa iya kaya programan yan umandin sa ulan yang kaya mga bubay niyan dan yang uta si Haji Alisa si Haji Nasriah na balasan siran wallah si sagyang uta panamarira hama ilay tanwa yang kaya mga seminar tanong na api anto na mga ganabukiran na ande ni na isa sa kaliran ag yang kaya kini dayon nagyang kaya mga seminar tanong ikiran na mandang na orasan ni siran mapaparo na pinamiganiran ni api agi mo kapag asarbu tiranon asarbu to amidi dayon na guiram po ande ni na solba agyang kunta mga awida kaniran balasan kiran wallah agyang kaya ande ni na panamariram sekarang mo po makataling umang pemamakin nagsisag yang kaya seminar na punitan sa ikwallah alang tanong yan balasan nagpunitan sa ikwallah abdofikan tanong yan yang kaya oras nakatawan tanong inukailangan sa mga seminar na inukailangan sa gagay sinain kakagya ayas sa bapian na sumanusya si ikukiadnaw na di bubulagan agyang kuntuariyo ay niyan asosyaitan Sosaitan na isa din ay ni permisian sa ikwallah nagyang kutuwa kandidiganian sa ikumangawin panwallah ay mana na ni permisian nanan nagu sinian depan piyamang ni sa ikwallah ay pitiro yan nantigin nakad na nakan sadin sami paarakan sa ikumangawin panka napakapungunutang ko sa ikukabaya akan sa taman sa madidig asis kanian makasulod si kunaraka jahannam. Gitu mo bisabab igira na adno tuwa manusia aso para tiyan yang nagpakalubay. Adna manusia aso panamarian na andeni nagkuda. Sabab pa din sa isagyang kutuwa di danyan kay ketiari sa isagyang kutuwa panamar panaguntaman o iblis sa isagyang kutuwa kapunggawian yanon sa kada iyang sa isagyang kutuwa mapia abetad kada iyang sa isagyang kutuwa simba sa ikwallah kada iyang sa isagyang kutuwa ikasusu at wallah kasi niyang pagwita sa isagyang kutuwa kabaya yan aginawa sa kesabapan sa kapkedusaw manusia sa isagyang kutuwa kapapadalmian sa isagyang kaya dunia aya ibarat yan na naman ni gira Ramadan gira Ramadan na umanisa na tanto amala ipanamar tanto amala ipanaguntaman tanto amala isakal nagutanto interested sa isagyang kuntadinyan kang galabot andi kada Ramadan na igira na kada mambuagyang kunta panaguntaman umanisa ka pagbunuto agyang kunta panamaryan yun tay kakakailangan na
Sa sumanusia na aya importante ron, nagyang kutwala layon akatatadmi niyan sa ikukad na niyan, matakupiyan sa panamarian, kaumanan agyang kutwa panaguntaman yan, sa ikudin niyan kang galabaka, sa iku mga paturay ron o kadna niyan, nagusumangan dewanon o agama, sa miyo kitiyan sa isagyang kutwa kiyang galbakaon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyano sa isa kitab, aad na tigyan, aanday ni na mga sabab sa sumanusya na pupagkalubay agyang kutwa panamarian, pupagkalubay agyang kutwa panaguntaman yan, pupagkalubay agyang kutwa panisakay niyan, nagyang kutwa kapagkalubay niyan na ayawaraan amya kalubay na kailangan nakapangilayan saukit o andi manayay kapakabagriya. Ayawaraan agyang kutwa pupagkay tusok panaguntaman niyan, nakapangilayan niyan saukit, aginawan niyan o andi manayay kapakabagir, agyang kutwa aanday niyan kang galbag. Enoto, nakagya sumanusya na igira amya kalubay, agyang kutwa panamarian, na upa makadini ang pangilay saw kita ginawa niyan o anto na ikapakabugir agyang kutwa panamarian, nagyuto din iande ni napkunutan, agyang kutwa kapagkanubay agyang kutwa panamarian, na igira napkadabudin sa amay kamatay napkalipatan yan agyang kutwa mga galbukyan. Ang mga pipiya, agyuto sumdakwanon o anday ni na agamantan o agaman Islam. Giya ko nagyang gaya kapagintaw o manusia, na naigira amya kanubay agyang kutwa panamarian, na ayak kailangan na mambinugyan wanto na ibulungyan. Enoto, nakagya ayawaraan o sakit, na ande nila kailangan nagyang kutwa mambinugyan kutwa bulungyan, na nagyang managyang kutwa kapagpakanubay o paratiyaya o manusia nagyuto'y sakit, importante ang bulungan. Kena uba ayaw mo ang bulungan o manusia na sopan niya kitiyang sa ikukang bubulawasan niya. Ay gira naman la ande din na yang kutapan niya kitiyang sa ikukang bubulawasan niya na ande ni kaya pakagdamian o pamakami kurang unag yang kutapan na antaman, may kurang unag yang kutapan ng kanan na magan so magan na di makambubalog sa tingin na anto na mga day ipakapia ang ginawa ko, agu ipakapia ang yang kutapan na antaman akan. O di naigira may kurang nagyang kutwa pamamakingan, may kurang nagyang kutwa pangilaylayan, na di niyan menu anto na unon ikikasoy agyang kutwa mapi pamamakingan, nagugyang kutwa mapi pangilaylay. Aya masakiton, na igira na adin ataw, ami kurang agyang kutwa panamarian, nagusimba niyan kasabot sa misikit so paratiyan niyan, naigira kwan na ad na din niyang kebulungan sa pagkasabapan sa badan pupetay agyang kutwa panamarian, pupetay agyang kutwa paratiyan niyan sa taman sa kedes isa diyang kutwa ayan niyan. Nagyantay kailangan auman ni isa na ande ni nakabulungan niyan agyang kutwa panamarian, nagukailangan nakatukawan niyan o anto na ibulong yan. Isa amyanoy, ab kasabapan sa giyang kutwa di ikasakit o paratiyaya, o di nakapagkalubay, agiyang kutong aanday ni na paratiyaya, nagyang kutwa kapagkada o panisakay o umanisan, sa isagyang kutwa kapenderpayan, sa iku mga derpa, at tadim-tadim sa ikwala, nagugyang kuto, aanday ni na mga derpa, apagkaaluiron agyang kuta parateya sa ikwala. Ay man na naisaw to akapagkalubay agyang kuta parateya na igira na adno ta mga tawa inaman igira Ramadan kami yang adang-adang lading seminar na sama no to na tato mangungusub agyang kuta parateya niyan. Andi kada Ramadan na miya demang buong di seminar sama no to na miya din yang katawan na giya besagyang kutwa parateyan yan na miyawlog sa misakit. Na kagyang misakit, agyang kutwa parateyan ka, na anday ni na kailangan agyang kutwa kabulungin. Giyang kaya parateya, na ino kailangan agyang kutwa kabulungin ni gira misakit, kaaya sa bapian na so anday ni na manusia,
Nagugiang kaya baya aginawan yan, nagupuun sakit agiang ko to aparatyayan yan, na so iblis na pupunama na marang yan o ando manayay kapadeng sa ikupuso manusia agiang ko to aparatyayan. Ay mana na, andin ni kasipataw no iblis lanatullahi alay sa miya kalubay udi na saitan sa miya kalubay agiang ko to aparatyayan ka na ayaw mambuadi niyan panamaran na tinaanto na uno ni kapadeng agiang kaya paratyaya igi pulan anto na ikada agiang kaya paratyayan yan anto na uno ni kitab agiang kaya paratyayan yan na ayaw mambuad pagunutan agiang ko to baya ginawang ka gira adam ka to kay tiari na anday ni napkida kasi ko ayan ka kung kabubaluin ka ama paparatyaya sa sekap ketagu sa isang yang punta kapanubay ang yang punta paratyayan ka sa taman sa keda yang punta paratyayan ka. So wala na miyalo niyan sa isa Quran. Ito na Peter wallah ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Inna nafsa la'ammaratan bisu. Inna nafsa la'ammaratan bisu illa ma rahima rabbi. Inna Rabbi ghafurur rahim. Antum agian ko ta Peter wallah. Aya Peter wallah amimataan. Aya mana na mimataan sa wallah. Kamataan at tigyan asuginawa na dito besugu sa isagyan ko ta marata. Aya mana na mataan na suginawa na egira ada kabulungi agian ko ta ginawa manusia na ayat kebubayaan yan ay suku yan nakaki ginawaon nagyang kuto marata. Nah, inoto, nakagi ayat sabab yan na di pangurianan o syaitan, di pangurianan o iblis, agyang kuto ginawaw uman isa. Nagyang kuto kabubaluin ka, agyang kuto paratyayang kanatan tuwa mabugar, nagupuun ka pangurian ni o iblis, lanatullahi alaih, na pagkalubay agyang kota paratyayan ka sa taman sabkeda agyang kota paratyayan ka. Yun tayo kailangan asokon sa manusia na ande ni na may ng kaiano to nagupon madar ka agyang kota tadin sa ikwallah gupon madar ka agyang kota ande ni nakapupumakin gang kasi kumangan dakwan wagama datar o mga wasiat datar o ande ni na mga katir o mga pipiyang datar agyang ko to mga tadin-tadin sa ikwallah padun so nga pembeti ka sa Quran padun so ande ni na kapumati ka sa mga manaw Quran padun agyang ko to diing kadigad-tidintad mi sa ikwallah sa isagyang ko to mga sambayang ka malagi so paligot ang tawaunong kasunnah na ande din ikapakalubayuto na karina sagyang kaya baya ginawang ka na kaya suldan o iblis na kaya suldan o iblis na ande kapakayan na kasabab panunto sa kapkedarudus agyak ko ta paratiyayang ka kenala o manusia nagukailangan na masiap tanwag yang kaya paratiyayatan na anto na ikakasiap yan na ayan dawan o agamatan o agama Islam abulong agyang ko to akabakalubay o paratyaya na iya bulong yan na aya bulong yan nagyang ko to al-hasu ala hudur al-halakat wa majalis al-dhikr al-hars ala hudur al-halakat wa majalis al-dhikr aya tingin na bulong agyang kuto kapapakalubay o paratyayan agyang kuto kapanisekay o manusia sa iko kapender pa yan sa isagyang kuto mga derpa alalayon betilman swallah lalayon betilman swallah anto na ka mga derpa nagyang kaya mga derpa detaray na kailangan na mga panisekay kaun inoto nakagya aya sa papian na giyang kayang gagaysin na iya mga derpa na pagkanagkaon agyang ko ta mga lalangan na ini sa parwagama na kaya tanong so ginawang ka sa isagyang ko to mga dewan o Islam sa kasabotan sa mapupakaan diriyan agyang ko to kaawik o paratiyayang ka giyang ko to kapakalulubay o paratiyayang ka giyang ko to kasisakit o paratiyayang ka ilay ganuman sa mga tao adisuko seminar di din seminar kaisen o di maging probagyan ko ta paratiyan niya. Girap man, nagyang ko to mga tao, mga pasiseminar,
na apiap pengkulu gagyang kunta baya ginawairan giyang kaya ginawairan sa isagyang kunta di mapia ugay na mapakati uli ni rambu sa isagyang kunta anday ni na kapkalubay agyang kunta parateran aya sa papian nagyang kunta lalayon akapagpakaligiran sa isagyang kunta mga dewan na gumangat tadin sa ikwallah giyang kaya datarain nakatawan din na miyaw na agyang ko takapinutulatan sa iku mga balasya. Nah, karena ubagya mo agyang ko takapagpakaanderanian sa isagyang ko takapagkalubay uparateyang kamalapnap ke parulisi iya balas manusia. Nah, nagyan to mambuy sa paso iblis udi na so syaitan la'natullahi alaihim na ayadin yan bebanugan na ande manayay karna niyan sa iku manusia sa isagyang ko to adin yang kapakasong ko gagaysin yun di pangilay sa iblis sakwa ande ni na anto na idinian ng kapakasong na ayaw pagukitan o iblis na paganayron na kapakayaan mo makabudiyo kerka ang ginawa ini na di kaltinsum sa isang yung seminar kasetan o bunchong kamadini saya kaad na kakwong kadua na ad na kipantagyan na ayaw mabuab keswayan na mapapakataran lebih manusia agyang kutua ipumbudiukon o saitan adiing gulalan sa isang yang kutua ginawa inian adig yang kuto aanday ni nakap kegenggelan yan sa ikubaya ginawa niyan sa ikukapakasong yan sa datara adi manigirawan na anday ni na andin ni kaum mau mga seminar datara ya na miya budi ko saitan sa tigil na panik kaki anday ni na budayo ka na namiya ni kuno mabu na miya gistorya sirang na ayaw mo mintokaw na miya galas dis na miya kagirawa aidu miya pas sa beso seminar sa isang yang kota station inaman ito nagyang putong aanday ni na detarutong na ayah sabab yan nagyang kuto adam kakay ng kaasa ginawang ka sa isang yang kuto mga budiyo syaitan kagyang managyang kaya syaitan na melagi di imam paparatya sa ikwallah da aparatya yan sa ikwallah na din yang bebelagin na mas lanwa penama-namaran yang agyang utama paparatya sa ikwallah owan tunay kadibigan yanon kasabab sa giyute mala hadap lagu giyute mala target a mission yan ande manay kabinasaan yan kainoy di pemamakin sa seminar at ina dia kan dinanan kebutan hadatara anana na ayah pagalangan yan nagyang kutuwa mapasangi kasiminar katigin na di kasalsu na berang-berang ay bengnian na berang-berang apa kaukitan yang sa isagyang kutuwa mga galbagyan sakaran agyang kutuwa anak paratiayan yan sa ikukapakasungyan sa isagyang kutuwa adar pa adyong ditidintan man suwalla kau ba di kalong-kalo na makalubay agyang kutuwa paratiayan yan na mawik agyang kaya puso yan nakalipatan yan sukad na yan na andi kang gudaw laaro agyang kutuwa iblis na gyuti ipagapya aginawan yan nah dia kaya datarain na inutan si pagirna o iblis na kanya ayah sababian nagyang kaya datarai akan timu-timu na miya makalala ibalas miya kalala ay pembagayron o wala akalbihan miya kalala ay pembagayron o wala ang mga balas si kumanga tau apender pa sa ikudatara antunaw ipad ang mga balas yan alala yung tanong kano miyano'y Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang kunta mata sa hadis yan na sa isagyang kunta urian yan ay mana na kaya yung kunta hadis na miya katatasay ugay na ayatan nulong pagaluin o ang tunaw nun ikalbihan o kadar pa sa isagyang kaya gagay sinay ayam miyano'y Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigyan na majtama'a qawmu fi bayti min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazzalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dhakarahumullahu fi man 'indahu naman nagyang kutakala ibalas o ande ni nakasong sa detaraya ayam ya'loy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyan na da ang mga tao at timutimo da ang mga pagtao at timutimo da kung mga kaumak na tigyan at timutimo
Seikwalay apad seikumangawalay wallahu ta'ala yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu sa aya sabab akiat timu-timu iran na beti aniran sa mga kitab Allah pengadianiran ipupemangandawirang o di na pupaganaganiran o di na diiran panuntut tenagyan kutwa mga kitab Allah nagudiran pamagandaway sa ikundulun-dulunan niran dataragyan kaya masatan mimanto kenaman uba ayaw baka pamangandau nagyan kutwa kasong sa madrasa napaka pagalipan kasutaw kagia iatna ini na mapya amadrasa batta di labaw sa isagyang punto mga tao at yung mapaparwag yan mutakapakasong yan sa madrasa ay kira ko na adna tiginaw pa man na sunga ko sa madrasa na baka di kaya ayam yung klasmita akan na so apo akin na di ka tawan na adempes ang mga pipi ang gagay sinay ang tunaw na ni Mgayron wallah gupong kung sa mga tao adi timut-timu sa ayadiran ka timut-timu na pantag sa iko kapeng na layran sa iko wagama wallah agusudiran ng kipamagandawain na nazalat alayhimus sakina pakaturun ng kirang wallah agyang kuto akadilintad amukarna so tigtano akapipya gino na inamanigira sa isang yung mga seminar kay gira nunod daw na isino mga pipya gino dapat akan nga mga kuwa na hindi ka pakalimutan ang berang-berang din na miyan kita berang-berang na tidak ayuan to na ito na gira siya sa seminar na isino mga pipya tao ni ande ni na mga pipya na ginota ay naman ni gira kami ang kadang-kadang lang o dituruga sa walay na sa seminar katigin na miyan mamsakuro na di turugan sa walay na gira mi seminar na hindi na miyan hapi-hapi at turuga ino to nakagia ayah sabab yan na pagkarilakson agyang ko to ginawang manusia nagyang ko to kapagkarilaksiyan na daaban yang kepikiran mga awidakal sa ayaw mo kepikiran nagulungan tadi ka seminar na pagunuton mampu penunurat tuda ino to nakagia sabab sa so iblis na danian magawi sa gyang ko to dinian nun kakerna sa iko kapakasongan yan nun sa iko dataraya kadanian maran na ayam mana penggulaw la anu iblis na tingin na anton na apmani manggulaw la wada amasabutian kagupu na tingin na masabutian na miya kabuginagian kaya paratiyan na igira ko na madakla andi kapakaman yan sa seminar na berpian mo na makalihim na naman yan na sabut kakagi sabab sa penama-namaran iblis ka ande ni ada masabutian kau badi kalau nakasababan sa di makabugir agyang punta paratiyan sukman so na paratiyan yan napiyaman miya kay ito amiyan lika na kiuman ito sa agyang punta paratiyan barat na miyan lika tiga dunia kalalab si balas ka so kasong sa dataraya na ayay belasun wallah na pagkaturunan niya nung nagyang kupakalilintad amukarnata sa iko katatagda sa nagyuto na isaw to aande na miya kalala ikipantag sa iko manusia kedua wagasyat umur rahmah sukun suntawabsu sa isagyang kutuan dudunu nagyang kutuan mangat tadun sa iko wallah na ipsum burak kekiran wallah agyang kutuan limunya nada sampurakan wallah sa isagyang kutuan limunya na banyan di kabubaya katiba ayay barat yan nasa katanawan na miyan si maka pemagan kasalimu o di na datar ka pemagan ka sa mga pamungkin habang abkebun kaya kanalin nagupo niyang bagyagyan ko tapagan niyan nasabab si isagyang ko takap kebubaya niyan at tigyan na imbagaya kan rakaya at tarima angka na inong kompenutin ibigay ka kebubayaan ka buwan na miyan si maka tiga imbagaya kan rakaya ang kaya pamagaya na tarima angka kebukagudak saka di nagupon diyang kutuwa tao na ande ni nang ay bagay niyan sa isagyang kutuwa datar yan amano sa isagyang kutuwa pamagay niyan nung nakanina sa kebubayaan niya na sumapus wallah na ino niya nakapan sampurak na diyang kutuwa limu yan kakarina sa kebubayaan ka wallah na sa isagyang kutuwa mga tawad itimut-timu sa ayadiran ka timut-timu na pantag sa ikutadin-dadin sa iko wallah na ayaw ko na ipsemburak kiran wallah na diyang kutuwa limu yan ada ayat yang tamam nah ikatlo wahafat humul malaika Sakon sumangat tawad timut-timu sa pantag sa isagyang kutuwa kapag pengnalairan sa ikwan din ng dawan o Islam
nagugyang kutwa diiran katidin termi si wallah na aya imbagay kiran wallah ay katlong na pagi saya pansiran wallah sa iku mga malaikat sa isagyang kaya kawang-kawangan. Nah, pagi saya pan wallah sa iku mga malaikat. Ay manan na kanaubaan abkilay tanwa baad na sasaypan sayo mga malaikat. Ugay na anday nila tangkad daw manusia asar kami kapag ikhlas sa iku kaya sungiyan sa kena ubaan din na ayam ya pegeren na somong ako sanga kay ginaw manaya somong ako sanga kagiya-giya o di na somong ako sanga na dilam way maritisakan nagupuon gyuto nagyuto tidak kipantagyan nagupuon man ayam isung kasi na pantag sa simba unod-tunod ka kana kakasi ikwallah na pipikiran ka amyapad kasi isagyang punta pagi sayapan wallah sa mga malaika si isagyang kaya kawang-kawangan ayay kapat nasukon sumangat tawa di timu-timu sa pantag si isagyang punta kapagpang nalayran sa ikutadin-tadum sa ikwallah na wadakarahumullahu fi man indahu ayam mana na ipagpangandag wallah agyang kutwa mga tao sa iku makalilipton ang mga malaika sama na ito ipagpangandag tanong wallah sa iku makalilipton ang mga malaika ang tanaw nung nilitirun wallah sa iku mga malaika natigin na mga malaika takan ilayan ni wagyang kaya mga urip penakan ayaw buadiran ka timu-timu na pantag ko kapag nalahiran sa ikot tadin-tadimrakan di iran kambubanuga sa iko'y kasosoatakan di iran tadin-taduman di iran pangalan sa agama aantay ni nagyutos sa agama wallah aso Islam di iran pangalan agyang kuto mga pipi andewan wagamatan o agama Islam asi imiyakan gulalan sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di ito di ipangandag wallah sa iko mga malaikat yan kaya ko na ditirun wallah na hay mga malaikatakan ilayani wagyang kaya mga urip penakan aayad buat di iran katimu-timu na pantag ko tadin-tadimrakan sa sirsi iniusiran ari nila anak sir ay mana na ayam na pakapsirsi inwallah na sa mga malaikat sa tingin na sirsi iniwari nila anak sir ay dapat yuro upang makamakaliutan waki miyapadan sa isagyang punta kaya sirsian o mga malaikat ari nila anwallah ino mga day anday ni na di pakapi agnotan ino so iblis na di isiro patay sa karibatan niyan kung manusia ko diniyan sa ikapakasunga kagiya sabab sa tanto amadakal ang mga balas aim bagay wallah sa iku di timu-timu sa gagay sinaya sa ayaw mo katitimu iran na pantag ko di iran kampang nala sa iku tadin-tadin sa iku wallah na gusto agama wallah miya panagtulpan o Abdullah bin Umar anto na miya suaton sa wallah sa irkanyan pintiro yan adun ko na minisis iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudi na pitiro ak natigyan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duto ka ad na minisis iku Rasulullah na ikadu miya panutud na sokunso Abdullah ibn Umar na pitiro yan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na pitiro ibn Umar tigyan na ya Rasulullah anto na unon maganimatu majalis dzikr anto na unon ibagian naman ito anto na unon irak yuto anto na irak o di na anto na unon ibagian o mga tao aanday ni na tinintad man sa Allah pagkuntog siran sa iko di tinintad man sa Allah yun ini pa kay siyo Ibn Umaro o pamakasira ka tanong na anday ni na maabtinuron na inumangan day anto na imapagulaw na kekuatan ng mabuag yang kaya bagian yang kaya ganima na isa kiyaw saraw sa Arab na yang po ganima ng tamiyataban nga sa katidawa pwede kwan sa mga Muslim sa ikudilan kapag itidawa sa iku mga kapir na oriyan ng kapakapalago yung mga kapir nagyang po tamiyakway na patimuntamukan mga kapir minibiga kira nagyutip kiro na ganima so tigtanwa taban antum na ikemiyak taban agyang putwa mga tao apukuntog si isagyang putwa mga darpa ayad yung diskasan nasultan din sa ikwal na ay mana na dentaray udi nanto na ibagian niya
Ayat pun ini disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigian agani matu majalisi dzikr al-jannah. Ayat pun bagian umangat tahu apa guntun sa ayaw kapaguntudiran na pantag sa isang yang kutwa kapagugupiran sa ikuki uuntun aayadiran bebanugan lagi yang kutwa tadan-tadan sa iku Allah na ayaw begiuniran na susuga basta ko na paguntun ka sa isang yang kutwa di tadan-tadan sa Allah na ayaw di ka kububayan lagi yang ayaw surga ayat kinirong paano kaya panutulaw nagyang kaya surga na mala aynun ra wala udunun sami'at wala khataral qalbil basar giya ko nagyang kaya surga na damay lay umatah damay lay umatah marana na sa tanong na kanaubetan umiyay lay ibudyan surga ayat ko aliron na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagiya sa ikum kiyap mairajin na miyay niya na surga nagyang kaya surga na berang-berang aklasnya berang-berang nagumberang-berang ni susunan ugay na aya importante na ande ni na api ada ka panawag yang kota pinakamapuro ipangatan sa iku surga na mampedgas isa yang kota surga pagupung ko naman pada mambagian ka na pipikiran ka atang na pengapian ginoo mida kubiang gaya dunia makagigiyang gaya dunia na aya bentan o kapagig tawron na matakatigila pagila wayo miyakwa kaso kasurgaan ka sa dunia nagyang kaya kasurgaan sa dunia ang pigaluin miyakwa ka na igirawan na makuwang kautong na mapia din no matalaw-pulo kami nung to sa kapakapipiag ginoo ka na ayap manamin itong na rata ginoo ayap manamin itong dugun na widakat eno to nakagiya sabab sa giyang kaya dunia na diyong ketarotok sa kapipiyag ginoo na kena ubah kebetulan sa surga yang kaya dunia pagi yang kaya dunia na tutundugun so kabepe yang ginawa surat tak ginawa tutundugun so andai na kambuko tutundugun so kapaasenga agus so andai na kapaguro kay gira wana andai ni na singa auto namito ko man namya kaguro ka odi na mapepe aginong ka namito ko man namya rat ginawang ka na ay debatir gira asis so manusia na gira sisi yang kaya dunia na bumaka kuasa pirang na miya baya okay na ande kalangan ng pirang yan nanti kinatunap manika pa ako atas sa pirang sa isa surga na dingka mapenung ganui ipirang dingka kepikir yan ini na bunawan dingka kepikir yan ini na piklase enoto nakagia ayat sababian na swalla na unay niyan rulang kaso surga na ayat na kaya panagumbelayaw na bulawan agupira ayaw kaya panagumbelay na naman si isa yung kaya dunia na baka bumarambelay sa tatay lasang na idap o penunggu paru nanti ke ubah mapamisi tak yang kotor kan mga serengan na busum yan taka-taka burak so kita nuami ang buga-buga hagupu manong makambelay sa miya kapia-pia kenapa nubam yang taruh to pagi yang kota kapian yan nama ang nanasa tiginaw berang musisu sungagi yang kota ambil mga ginawa yang aniran may lewa layak na yang kapia-pia si ito sa dunia okay na dito ketaruh to pa pepikiran kaagian kota katatagu kasi isagian kaya dunia na kena ubah ketaruh to pe kagiam yang kambelay kasagilang gumilang kagiam yang katira kasapi piratiman kagiam yang kakwa kasakadato tapi pikiran ka dingkau tu ketaruto di kau tu ketaruto kaademan mapkailangan ka agenam agian kaya pamikiran ka kenam agian kaya ginawang ka na so surga wallah imbegani yang saya sagian kota mga tao na andai ka pakasurdiran na din na bayran kepikir andai ni na una ampen agian kota kaya pakasurdiran si kusurga de bayran kepikir kaso pakasurga na kanauban yang kepikir iti ginauba ko sa mga ngadi eno to na kagia andai ka pakasurga manusia si isagian kota surga na mimbedui abu begadilan asadin sa kailangan yan na imbegayron sa isagian kota katatag yan sa isagian kaya surga sa iko surga api agi bu ang tamititik sa ginawa niya na tingin na iubabu giya na giya okay na pagkataring umarka at imbegayro ka wallah na sa isagian kaya dunia
Mapikir natin ubah pera kuasay sa kamilyon. Namatay-tay kan naraming matay na din yung makuasay sa kamilyon. Naman ito. Ikadua, na anday ni na makadingan-dingan nga sa isagyang kaya surga sa tika ubah pera tamu na napakatamu kang kapanuwala na din yan taruto pa ugay na yaawin na akal na miyanok sa kamamu. Pera-pera mga tawa miyan nama-nama na urian kaya panamarian na taman sa mini sampai ron amyakwan yan agian kota panamarian ugay na yang membuat mini sambil na din yang manibilang na dia kota umurian. Kami alos. Odi na pira-pira miyan nama-nama na sudin sokya kuasa isagyang kota panamaran yan na bedin may sakit na miyaw saryan. Yuto na nagyang kaya surga nada da kasakit ton da kapakambukon da anday ni narata ginamaw da kalukson kalangon din kamuda miyano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sukun-sukun makasurga nandita datara katong ayram kalau basiran keluks kalau basiran na anday ni na kepangit perkara tak yang kutau buntaliran kalau berdatar tanu seisagian gaya dunia apian ni kapana mana marka anday ni na magerte kasuma mana dan di penekepita namanya kapaginapai ugay na andet ni kaloksian na apiap ni dinian di kapaginapai na igira na peraputi agian tak bukian nah naskari nasa mianoks sumang usubay apiap ni kapana marian tetanusa kadidin kedaan sa bedak kagebi ka petak na pebedak kedin ugay na andet ni kisedian na kesaan sa ginoon yang aku pikiran andi kang pagalungyan nagbiginay na unya dok sa kumis naman ito kena ubadatar o surga asos surga na andi na da kaluksong na ubang ang kaluks pati naman miano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuhan tigyan sa surga na da turugun da turugun ino mo to da turugun ini sisi Rasulullah yung da turug si surga na tigyan na ayat sababian na ay sa surga na langon kapipya ginawa na turugon so at tigyan sa dunia na inugturuga sa manusia kaan pagpakarilaks sa giyang punto kapenduga wino nagusto tidak kalian yun to ko no inoy na din sa manusia ang kaya turug sa isang yang kaya dunia kaan pagkadik ugait na sa isa surga na turugon nino to nakagiya sabab sa dini ang kailangan so karilaks ka makarilaks sa din dini yang kailangan sewande ini na bembulungi sa wila kali yang ada banyan awidakal yun diungkat juga sa manusia nah so mampu sunaraka na da membuat turugun ino to da turug si kunaraka na gitu ba ayah sabab akada turug si kunaraka na dikepakai ubas sumangat tau si kunaraka na bermakapi ang jumaira ino to nang makapi ang ginoiran na dikuptun sa naraka katibaan na naraka asek sa naon auriannya na bakau ditiurut-turug na dikagdabidirkan di kapamarutaya sama nutong na dikaru pagaturugan sa taman sa dikay kalim wala kaan di pekalepas agiyang kutuaan deni ang kadikelepas naguan di kebalui abang tadi magdam agiyang pekasik sa walu ito andai ni na nakuan agama tanong agama Islam na sa yang kaya dunia na pengaturong daw kakagiyan mendeta-deta raw so andai ni na malaya widakal na ang makadiga sa giyang kutakalayan niya widakal so andai ni na mararata ginawa niya na uba kalu-kalu na tiurong na halipatan niya nagyang kutakya kirata ginawa niya na sosorga nada abon awidakal na ando man ay dingog ka kububaya na anto na uno ni kakukwa na isa agiyang kaya dataray katika ito ay nanuyo Rasulullah ay ni si Uno Abdullah tiginahi Rasulullah na anto na ibagyan ng mga tao ang paguntong o di na pagatin ko dataraya darpa adiyong di tibintad man suwala na ayah ini sembeg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigil na ayah bagian nirang na susurga sama nito nagupong ka maka ikhlas sa iko kapugatin kasi iko nagtaray na pipikiran ka
au tanima awallah yang kutaki apa kau turga saya nam yang bagi kaso surga akna bapun kun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakia sembegenian seiku Abdullah satinggi nagani matu majalis dzikr al jannah ayat tinggi na bagi an upaguntog seiku diundi teden mansuallah nasuka surga ay mana na penglintano seiku Allah amang bagi entano suka surgaan sei sagia kayak untuk janusi kedua, ante nina pad ay nibgayrun wallah amang apipiyak. Nah, nagyang kayaki anu yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara pitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya panutul Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nah, ayaku na pitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suwatigien sukaun tud utaw. Nah, sukaun tud utaw seikudiun di itidintan mansuallahu ta'ala amapuru agumala agyang kutuwa kaun tu diyanun namun tudun mga balaga kapadagyang kutuwa ki anu yaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suatigin so kaun tudak naman ito ama na suatig Rasulullah so kaun tudak si iko darpa diuri itidintan mansuallah nasakatan mo na so kaun tuditan say kudar pa di tedentad man so Allah say sagyang ko to kapita-pita sa taman say ko kasebang walungan niya kay ito rasul ibarat nakapita-pita sa taman say ko kasebang walungan nagyang ko to ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako tudak nun natong una kanutong adi sabba aku makamaradi ka sapat kataw auripan Allahu akbar naman ito agyang ko to anu Rasulullah mana na sotawa mutod seikudium di tedentan mansuallah sa api ayabu akaun to dianon na si isagyang punto kapita-pita sa taman sa sumbang suwadungan na mas mala unod to ikipan taga bisuka pakamaradi kayan saan din na uripang nakatawan tanua so agama Islam na miyakalala ipanismin miya makalala ipanismin si kumangala usya pedunagyang punto wakasina pedunagyang punto akapamankaw pedunagyang punto akapakabuga sa iku Ramadan sa tibuba naka na antuna unon ipad amya aloy Rasulullah amya aloy wala ande ni nakibulong yanon na ayat kibulong yanon nagyang punto akapakamara yan sa sakatawa uripan sa sakataw to na ayamya aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sukaw tudang natigyan sa isagyang kutuadar paadium di tedentad mansuallah na tumura kanu tuagyang kutua kaw tudang sa ikudar paadium di tedentad man sa ikwallah sa iku anday kapitayan sa taman sa iku kasubang walungan adi suba ako makamarandika sapat katawa uripan sa manuto sa isagyang kayar katan ubat na ketok kapakamarandika sa uripan dan kadang po mimantawa apiaso wan nadinya kebuba eno batiru auripan kasunti kita no ipuputol sa mundo na kanina bilaw agyang mo takagiraw tawa sakaki nabiseka nagupulgaw tutiro anamya sakam kan nukukuman ko taritibag mig mga tingina siyaki ini nagpuputolan sa mundo kapya mga bise ako niya na sama nutong nakagiman to na dauripan na dingka kebubayaan ama kamaradiga kasapat hatawa uripan nang kebubayaan na nung adindir pasadetaraya kaangka makamaradi ka sapat katawa uripan nagiya siya katano na diya kapamarakanan amatagan ng katiro kabut na kiyailayan higita pa na madar la dunia piratayaan sokwa katiro o Rasulullah kakagiya da kena kunubat na kiyailayan mas paparatayaan niya nagyang kutuwa katiro o mga pamalian o mga lukstan adi yung takwa higita na aluin kau nagya hadisnya higita piya hadis kaba antain na butak okay nagupuna yung matir nagyaki na di ka pa kayo nga sumangano ko sanay ni sa panin na nagkalagkamam anto na ibarat yan na badi ko narko mga loksan tigin na di ka kun sa ulo ako pa yung pakabubugil na igira mo buwan na taman ni manto na kalilin nandin ni ka kun yan sa kupet na piyo tulo na ulo niya nunto aklaw itong bahadis karko mga loks tigin na pakabubugil at tigyan na kubugil ka nagpunggaw ka naman ni manto kadin po din nanan mada nagyang kaya hadis Rasulullah na ayah bitir yan na untog ka sa detaraya na sokaw tudang nantigo Rasulullah sa ikudataranang na tumura ka nunto adi suba ako makamarani ka sapat kataw ripan nunga di kabubaya ya makamarani ka sapat kataw ripan
Nakagia ayah sabab yang nama dagladinya berarti ayah ansok hadis Rasulullah. Ati kina matagana lagi hadis. Bangari miara Rasulullah. Mata tu. Namun tadi kan apa para ayah yang sok mangaluks. Pada pedigira. Andi ni apa para ayah antan wada di nama desa taman di mantu. Nagi yang muta andi ni kapelala kau tahu bukan namun niat talitang nanti ada kapelala kau kami niat talitang. Nah di bawah sulala kau. Ina mana tu? Na napaparatayaan kami mamu. Udi na namia kambeun. Na tiga ubah kalala kau ka namia kambeun na di mapia. Agi tu na namia kambeun ka perumasan. Na ini koneksyon kau lagi yang kutua andi ini na kapelala kau ka. Na mas pakan lebih kusabeun agi yang kutu andi ini na kumangalok stanu adi yang kutu hadis Rasulullah. Na waya alo yang na tingin untuk dikasa agi yang kaya kuang ayat bitir Rasulullah na ayat bagian kana surga na tingin na ya aku masih hindi mapanutuli surga. Kabang kau nanti tingin miya kasong nabangapan miya sultis wallah say sagyang kaya masatan mimanto. Na ginan ikadwa ande ni na bagian o mga tao peguntog si ikudan taraya kakagi Rasulullah na diskanyan pumukul si ikukatir yan. Na ayat bitir yan na datigyan na kaun tudakan si ikudarpa apadakan sa mga tao sa diilan tinintadman sa Allah sa taman si iku kasebang walungan ko kapita-pita yan si iku kapitaan na taman si iku kasebang walungan aba akan untuk ditumua adi suba aku makamaralika sapat kataw orita inaman untuk niya kalalay balas giya mo kapag untuk gasay na niya kalalay balas ikapedin na oras absuksel kasi sa alungan na mauri amya kauntod kasi kuda taraya oras ito absuksel ka ngay no na suman sa oras ka ipagisir ka sa umur ka ay kala umur ka na upamakaaya umur ka sa isagyan kaya dunia na magatos ragun na pipikiran ay pagisir ka ito na anda ngay no saragyan na magatos ragun na umur ka na ay dapat kau dan nabang kau na miniyuntun ko na taray andi ka kuwang kaabalas naguando nun ibalasan rakawala o pamakaya miya tiro ka na tiga aya giyang kaya sultum miya kasi umurang na yung tudakan umurang na inaw na aya buat tigya nagalubakakan nagwaya pigulaw lang ko nakandigang sa damo din sembayang na damo din seminar igirawan na madaklan tigya na seminar kasani kuwang niya kanalaki kuwang niya na oras Tumati na bakar ujung. Napipikir naman, yang kaya isa kauras. Kalawan naman nga madua kauras. Matalo pen kauras. Malima pen kauras. Saan tawunon kang beluy pen asalungan. Na uman batuto sa iko kapuguy-guy ka na din ka din ipakatamu ko. Ano ba nga pakatamu ko? Kaya no itamu ka, tetangka ano Allah subuhin ko. Nagyang kaya dunia, na sumanusia na ayabu ay hindi urun wagaman tano agama Islam nagyan kung takapunggalbagan yan sa ikaw kawiyag-wiyag yan nagusok kawiyagan yan hugain na lilimitan wen wallah agyang ko tapangnengkan kasi ko dunia lilimitan wen wallah sa umur kasi ko dunia lilimitan wen wallah agyang ko to au kurang kasi sa gyang kaya dunia inuntab agyang ko to mialin sa ayak ki alin yan na sabot si sa gyang ko takabaya wallah itu bu iliro pakagian nam keulin sayakap keulin yan nagyang mutakabaya wallah isakap keulin yan napaganay ron nagyang kutuwa sa ikong Laylatul Qadr miyay po sa gyang kuta Laylatul Qadr nagyang kuta Laylatul Qadr nagpuno ka masarba at turun na subimangnin ka sa iku Allah na tirimaan wala kakagin niya ko ang kasulay na Laylatul Qadr na nagyang punto apiang nikaw nakagin tirimaan wala nga sanjapang nikaw upama kaaya piniramaan ka idid na 40 ragun na piang nikaw kaya Allah na pakakuan to na ini pakatas-tasan nga sa umurakan nagpapakaya ka na mustahil sa ikaw wala kaiskan niya ni member sa isang yang punto kurang ka na isigil sa pangabaluin niya na andi ni na magantos ragun na problema miya mungaw ka mamu yang mungaw kan eman to na sa mga pilidin siya magatos ragu na sotis wallah ugayin na hindi ni natang tundo kebuh kepakaya biu ka din sa ginawa niya
Nah, madang naman nigira sumiyano ko sa mukulan ko kapag ito niya di na to amatay pamatanan ko na ko uni na miara saya ko na YouTube no. Miara saya ko na tigil. Nagirap na ng pangagigidam niya ito mati na ba ang umatang. Okay, nasisay Islam. Na diyo to ko pa kaya mo pa mang niyang takapatayo. Ibarat na napsakit terkana guminirawayan lah bunuh aku kadin. Adi yang naik juga. Ayam mabjaro kana ya Allah narila yang ko nagugaling unakungka. Enonto. Na upamaka na magigidam ka masakit nagubungarila iwala aki kalimukan yang nagkapakaya tarima ang kanyan. Sa ayak ya tarimaan yan nakana ang kanyan kalimuon ka ang kamakasulit. Ko surga madali ko tapanyakit ka. Gitu. Nah, kedua berkalin sesagyang ko tuwa ukor dataru rizki datarwan deni na umur na ikadua pekali nun nagyang kutuwa kasidga yang uta kasidga nabke dinya badiwa nagyang uta katir Rasulullah tinggi na man ahabba ayyam sutalahu rizkahu wa yansa'ulahu atharuhu falyasil rahimahu saat itu Rasulullah sakabaya ya nama kadu unsur rizki nagu mahatas yumu napa ni dika mga tonganenyan udi napa nga digulunya sa mga tonganenyan nagyutilir na sukman so ande ni nakalilid adigaalin agyang kuta ukurannya nasadya pinirmaan karon na mapapasan na sumano siya naira na adna mana say kung kapaguyag-uyag yun sa isagyang kaya dunia mana-manamar manamok lang unaukit na pagukitan yan ugay nakagya katatamanan agyang kutuaan din nakapagukitin yan nun katatamanan agyang kutay bagayron wala na adno tam yan namanamar na bon yan yalpas miyanamar manamok ugay na miyalpas yan buit nagyang kutab kunamaran yan na ganyan makwa at miyalpas ka na nah at bitman ka pa kayo ba kabidong pakatuturo pakai amay ka bakal jujuru sa wala langon din na sa wala nati tunay mapugulaw lah upo pa ka ura na wala sa perang na ba hindi ito no di makaliw ka na putut kan amado niya mapigiraw ba din na mamang nisi wala ba ura na perang na penayuran yan no nasisawat yung duduwat kabanda ya maptiru yan na ya Allah nakiaso ko din na kami atek gitu nah kagian andai ni na sisi kasi sagyang kaya dunia na penggelebeken ka agyang putosangan kau ugait na uway din ka penggelebeken ka sa dunia na gusto bagyan kau na wajib berkaading ka kalipatan so kipabantagin kasi ukad na ka di ka kalipatan di ka pa kaya iba mga tuturukun na pemane kasi ikwalan na langulang sa ikwalan na dangangan mga mustahil ibarat na tigaya Allah na kuan ande ni napakalaan kaagyan kaya digangan na katibad pakalaan digangan kay din na mga pindigol nang jantung na ikakakuan upama na biya sosati mana sa kurab na dangka pangadaan na pangiraw kaya Allah napakalaan ka digangan na o di nagiraw ka ya Allah napakat mumurya tawa nga tibakan maap mumurya tawi da mga karuma kadang kang gil baga agyang kutuwa sarap o di nagiraw kaya Allah na begitu mga samya kalolata mo nanti baka din begiwan la samya kalolata mo kis mabubasa anungan na miga kaswala ang tatiga na mustahil o ba mang gulaw lah iba pakauran na wala sa pera kakataon niya nagpakaya mga yung patay agi ang patay pagulan yan ka na nagyuto ande ni na umanisang na penggelbek nagyang kuto ka penggelbek yan na wajibun adin yang kalipatan swalongan amaurin yan ugay na ayak kailangan seko penggelbekan yan seko sa dunia yan na merami gagyan kung tagalbekian sa pantag seko anungan amorin yan eno sa mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mipasyon o tikiran sulang wantaman kakagi ayas sa babiran na piyak kalabiran agyang kuto kabaya wallah adigyan gaya dunia ilang nagyuto mo isa ba pa hindi tayo kupikiran wallah agyang kuntali mo yan saya katano na kerasarasay ka kerasa-rasay tanu sadita no kambuban no kasi sagyang ko to patumuta ka adna ketuon kaataman igira-girawi na di gumagal bakatigil na wa ande ni na ubakalo-kalo na ibigay ra kanu Allah
Uga inapia pen ini begair ka wallah na amay kumibigak ka agiyang kutuwa unot-unot ka nagusimbol kasi ikwallah nagkapakayagiyang kutuwa tamu ka amya kailangan ka ini begair ka wallah na din yang pakamberakata. Badi kadaklan amya kalala itamu ande ni na diumbu pagabulong. Tuloy yung pagabulong. Miya kalala ni tamu uga inay na una diperakan sama lah kaki diabetes. Miyak kala na itamo na diperas de sakar ni kakak high blood. Miyak kala la tamo na diperakan sama ngakinilaw kakak heart failure. Sama nutong na doon pa kang berakata wallah. Na ayan ang berwan na sa manusia na sa isagyan ko takapenggan bagan yan sa iko dunia yan. Na di yang kalipatan soal nga na maurina. Api yang yatay na miyak kataling mas isa nga na maurina. An ang kebulusannya. Nah, ay dapat ka. Sa isang yang gaya miya makalala ang mga belas ay bagayuan lah. Datarian nagyan punta ka pa kaunto ga sa iko dataray na tumur kauto di suka pa kamara di ka kasapat kataw auripan. Ay kala belasya. Makaunto ga sa dataray na ayay bagay ka wallah ay musimbiyan sa iko kiyang tulga sa dataray. Nagyan punta surga yan. Di nga kebubayan sa surga. Nah, pemang kebubayan ka sa surga na isinap yang amam sa mustahil. Ubar ka began wallah soka surgaan ada kang dibuka. Ayak kim began reka wallah si sagian koto ka surgaan nang genebekan ka agian koto aante ni nai para surga sa surga. Kapedir. Miya anoy kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sagian koto hadis ya na pito wa perasirungan wallah. Si ko sirun yang si salongan amore pito wa perasirungan wallah. Antuna imuri pure kapito. Kay madak loto. Pag nairon nagyang koto ada tu amontol. Kadu nagyang koto tau alalayon mi ko koneksyon na puso yan sa ikwallah. Nah, ikatlong isap na kaptuiran no nagyang koto tawa sumyam mag-Islam. Sumyam tetigitan magaman. Ikatlong na dua mama miyakang benagsirang. Miyaka pagudutasiran so tidak no miyaka pagpedasiran orianya na miyaka belagsiran na iya buto sa bapagi apa pagpedelo na pantag utadin si wala na miyaka belagsiran man na pantag si utadin si wala na perasirong to si ko sirong wala kapat na mama adiulo no baisa kap maksiat na iya pitir yan na tigiyena inni akhafullah sakan na itilgang suwallah. Andini na ekanon nagyang ko tuwa mama andini na ipambagay niyan so pamagay niyan sa pagukit ko kawanan niyan sa dikatawan di mga liman yan. Anto na ikapito agyo to runo na imaalusod na sutaw alalayon niyan tatadman so Allah. Naigira ab kenegian agian kutuat tadmian sa ikwallah kenegian sundawan agama tanu agama Islam pepemang ni sa ikwallah fafaddat ainu nabro kagian utama tanya. Gitu. Petong andeni na perasirong wallah sa iko sirong ay dapat ka. Badin pagkagura og sumatang kasi ikopang ni sa ikwallah imitigas kasabab sa tunay miyawi kagian kaya puso ka. Miyawi ka din na ba nga pumamagin na seminar. Kaan naman tiro, ano kasi di seminar tiginap seminar ako sa liginan sumiseminar sa agyang ako. Ito na iba din yan. Api ayaw mo kiyasoy yung seminar na sa tima na hadis sa makamagato siya na makasoy. Na kenaman ubayaan din na mapipikir ka nagyang kuta dimdi ka kesokasoy. Kaya kuwan ka nagyang kuta balas. Na di ka kabaya apakah sirungan ka wallah sa iko sirun ayan sa giyang kutuwa oras aso alungan na sarangaw sa giyang kaya umbunubunan ka di nga ito kabaya na kabaya ka na yung kadisubunan taray baya po kasungkaw na igira Ramadan ngay na ba nga pipikir aya ka patay ka na Ramadan o fama ka aya ka patay nga na ba Ramadan anto na yung mapugulaw na kailangan naman na masyak manusia diyan kaya ka pagintaw niya kagupuon ka di masyak abang gelatun de kau baya aginawang ka na pamimikirang ka kami adili ka duka
Ngay no nalangon na tawag manggelatong de ubaya ginawa niya na subaya ginawa na ayap kawitan yan sa iku manusia nagyaputan ni mabiyang. Nagupong man sa ka manusia na makontrol kasubaya ginawa ka sa pantag aanday ni na ikasuso at wala sa siing kami agawi sa isang yang puntay kasuso at wala na miyagukur ka. Na isang akaketo na tanusan agulong sa isang yang punta kapagkalubay uparateya. Miya adoy tanwa aya kapagkalubay uparateya nagyang puntua din kakapagatin sa iku mga detare mga derpa yang puntua kandideray nun kasi iku kapaguntod kasi iku mga derpa anunun so tadin-tadin sa iku wala na aya gulong ito nagyang puntua kasiyapang ka sa iku kaderpa kasi iku gagaysin na iya mga masa kakagigaysin na iya masa na anday ni na pagkasansanian uni na mapagpakaan diriyan agyang puntua kapakanulubay upuso ka nagupo nun tumibulong na miya sigurado aanday ni na di nagyang puntua para tiyayang ka nagumapakapigumargyan nagyang putagtad ka at di ginawa ng mga tawa miya de sura madan na badin miya takpag yung utapan na Maria at tiginan lang na miya de sura madan na kagitigian na ako tiurong ako piya-piya kakana uba ako di makapaninindi mga gabalaga nagiraw man na yan madang ligirawan na miya de sura madan na debudin makalpas manambuyang sa salatun duha diyan mo ta andi ka subang walungan nagyuto na sa ikura madan na di yung maka subang kakagituro kami ani ka pa kasi yang sa subunan teo rubunan tingin maka nawa ko pa na nagyam ko to akyam gulaw laan yan roon na nagyutoy kaya pa kapag margagyan ko ta para tenen nagupuun ka to manggulaw la awri pa na wala at kaya bulong ang bed nagyan ko ta panya kito puso ka sa ipun si ko kaya daw Ramadan nataman si isang yang ko to ande ni na next Ramadan abadin miya gumargagyan ko ta para tiyang ka na miya gukur ka nakaupa makabarag badin makataling masuk oras at terima angka wallah na miya kasigura duga sa ayam mapumbagian ka nagyan ko ta ka surga yuti sabab amiya taling umagian ka oras pengenintan si ko wallah ama peditan si isang yang foto aanday na miya aloy abigan wala sa mga balas pag nayron nagyang foto anday ni na inibigay ron wala apat na mambagian tanwa ikadua na makwatan wag yang foto kasurgaan ikadua nakatimbangan tanwag yang foto kaya ado yaw no Rasulullah sa tungo unuto adiso ba makamaradika sa yang wapat katawaripan ayamala nagyang punto kapakalides tanu si isang yang punto aseksa wallah ama bedanu sa yang punto pengasirong sa iko sirong wallah sa isang yang punto oras ada nga kesirong sa inong tabu sa kabayayam nagunda pengasirong sa inong tabu sa pakasirong niyanon na penintano sa iko wallah ama begian tanwanan penintano pa sa iko wallah mabaduin tanwarin nilaan wallah sa iko dan tanong penakapakan belablag wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ilil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur